Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. To all the ladies, join us here at It's a Girl Thing. May nangyari ko. And now, Nervous ko. here are our girls. Maya pa oras, kakaluguran. Ako po ini Amaki Ramdam, Kare-Karelang Radyo at manalbigay kakatang online live streaming. Aldo, Sabado, tara na at may pagkwentuhang pasibayo. Keniki Radyo ng Arkidiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Bisang bintang pumiyaling ang bagay na peka-relate lareng babae. Kaya pininig po It's a Girl Thing. Kaya po Miss Jo at may narinig kayo mga co-host po natin mamaya. Bago ko po sila pakilala. Ako po to, si Miss Jo po ito. Medyo malat lang dahil ulan at araw po. Ingat po tayo lagi. Isang linggo na pong online classes sa mga estudyante natin. Last week, sa ating kwentuhang Across Borders Beyond Distance for National Migrant Sunday, nakasama natin sina Sir Francis Hontanosas at Daniela Galang, si Idol Dan, our new friends from ACME for the Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga. Si Sir Francis ay guidance counselor and sons and daughters of OFW animator from AUF, reminded us of how important it is to give more care and attention to our students with parents working abroad. He also encouraged our schools and parishes to support the SDO formation program to help young people live with purpose. And of course, our beautiful and empowered Gawad Anak OFW 2025 awardee, si Idol Dan, opened her heart and shared her story as a daughter of an OFW. Her journey is an inspiration to many SDOs who may long for the presence of their parents but continue to turn their longing into motivation, to perseverance, to work hard, and to dream bigger. ACME warmly invites everyone to join the celebration of the World Day of Migrants and Refugees 2025 on Sunday, October 5, 2025 at the Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga. This year's host is the St. Joseph Vicariate. Ito po yung kung nasaan po ang Imacon. Nandun po si Apong Arnie. Hello, Apong Arnie. There will be a Eucharistic celebration at 7:30 a.m. to be presided by our Archbishop, Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD. Meanwhile, the program will be at 9 a.m. at Rufino Cardinal Santos Catholic Center beside the Parish Church. Kaya, abayan nyo tala po. Tomorrow naman is the Vicariate's celebration po sa Mexico, sa Santo Niño, I think I'm missing one, sa Pisambang Maragul po. So, abayan tala po for their Vicariate celebration tomorrow and, of course, on October 5 doon po sa Imacon, sa Guagua. At
And of course, I think there's a talk also in contest po, no? Bible contest ang natatandaan ko. Kaya abayan tala po at let us continue the fight for yung pong mga concerns ng ating mga OFW. Alam mo, masaya meron na nga yung Department of Migrant Workers. So it's a big fight. And they're celebrating the 20th year po. Kaya congratulations po. Lalo na po sa naumpisa si Tita Sol at si Tito Pat. Ito na ang ating mga pangarap. Parang nabubuhay na. Kaya National Migrant Sunday po ay sa October 5, 2025. Yan. So, hope to see Idol Dan and si Sir Francis again. Lalo na sa psych time. Talagang pinipilit namin, please join us again po. And so, congratulations, Idol Dan. Today naman po, ay may ibang kwento naman tayo. So, kung dati, ang laban ng mga nanay at lola natin ay nasa kusina, palengke at tindahan sa kanto, ngayon may bagong battlefield na. Nasa Facebook, GCash at minsan sa Zoom meetings na rin. Isang click lang, pwede ka na mag-order ng ulam, magbayad ng bills, or makipag-video call sa mga mag-anak sa abroad. Pero aminin natin, para sa iba nating mga nanay at lola, minsan parang mas komplikado pa yan kaysa sa pagluluto ng kare-kare o pagtatahi ng butas sa pantalon. But kidding aside, hindi lang mga kabataan may lugar sa digital world. Technology is for everyone and it can empower even our housewives and elders para mas madali ang buhay, mas konektado sa pamilya, at mas confident sa makabagong panahon. Kaya sa episode na to, pag-uusapan natin kung paano natin sila matutulungan na hindi lang makiride sa technology, kundi talagang mag-click at makikonnect sa pamilya at sa online world. Today, we have with us our sisters at best, si Miss Grace Malyari and Dr. Joyce Dayrit. Hello! Good afternoon. Parang hindi kayo naka-blue today. Buti hindi ako nag-blue today. Ayan. Si Miss Grace. Good afternoon. Kakaluguran, samahan niyo po kami. Yeah, greet ko Mag-greet mo muna ako. Excited. Sorry. Hi, I'm Mary Grace Malyari, the president of Soroptimis International Pampanga. I'm with my dear sister, Miss Joyce. Miss Joyce, mag-greet ka na sa mga friends. Good afternoon, everybody. Welcome to Formal. 91.9 Brand FM. Demure. Loosen up daw, loosen up. Pag Pero nakalaki po pagkwentuhan, Kenny. No? Wow. Like your recent activities. Oh, yes. Wala na tayo, huli tayo nagkita. Oo, kasi we had our Soroptimis Week. Yun, no? And we had a lot of activities during that time. And ang pinaka-culminating niya yung fun run Yeah. sa Clark. Yes. Nagka-fun run kami doon sa Clark on last August 31. So, parang nagpunta yata kami a week before the Soroptimis Week. Yes. So, it was fun. And isa sa mga target namin is talagang makilala ang Soroptimis at malaman nila kung ano yung mga programs namin at maibigay namin sa mga kababaihan. Yan. Siyempre, mga bagong members nila, yung mga boss namin, si Attorney Gloria Yes. Banyas, no? At saka si Doc Melanie Yan. Viloria. And the club is Briones. growing pa. Yes. And we are actually in the process of chartering another club. Yes. We're having sa Wow, magcha-charter na. sa Yes. Mabalacat. Okay. Yes, ay, May bagong group again sa Mabala. Wow! Kasi parang to accommodate para yung mga girls and women that we can serve and at the same time yung gustong mag-serve. Yee! Kaya- Darakalan eh. Wow, Yee. mag-multiply na. Yan naman. Soon. Soon. T-shirt na kayo, Makikita mga niyo kaibigan. mag-blue na rin ako Susunod na doon. balik natin, naka-uniform na sila kasama natin. Why not? Yes. Yan. Hintayin natin si V. Sa may inaabangan pa siya isang topic na Yes. dapat nandito daw siya. Busitan tayo naman. Yan. Yes. So, abahin niyo kayo po, may pagkwentuhan tamo. At kakaluguran, samahan niyo po kami sa isa na namang isang oras na tawanan at makabaluhang kwentuhan. Kung may mga gusto po kayong i-share na kwento o gustong itanong, huwag mahiyang mag-comment at sa ating live. Kaya huwag kakalimutang mag-like, follow, share, and subscribe sa ating mga social media platforms. Ms. Joyce. For YouTube channel, meron pong ASF Radio Station 91.9 FM or
www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Ang FB page naman po ay Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radio. So you may also follow us on our Twitter at radio_ASF and Instagram _ASF radios. You can also support our radio station by your advertisements. You may send it in your inquiries at asf.radio.marketing@gma.com or contact us at 0949-609-5478. Should you wish to show your love and support through financial donations or donation platforms are shown on the screen. Nakikita niyo yung mga donation platforms natin. So you may send through the GCash account number 0905-319-4871 under the name of Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. At bayo tayo po umpisa ng kakatamong kwentuhan, palabasan tala po ding mapilan, paganaka at pakiramdaming metong kanta. Ay, kagaling da po rin co-host ko, eh. Kaya abayin nyo kaya po, magbalik kaya po ing It's a girl thing. Ing Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, kapamilatanan ning Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga, makiyagumya king selebrasyon ning 111th World Day of Migrants and Refugees, 39th National Migrants Sunday, ampon 30th National Seafarers Day, king daratang nga Domingo, September 28, 2025. Kaniting mesabing Aldo, tema na ning pamigaganaka ing migrants, missionaries of hope. Gaganakan tala, ding makapasubaling kapag nasanda ring kapatad tamong maraton, karing miyayaliwang parti ning yato, lalo na ding overseas Filipino workers. Ipanalangin tamo king mayupayang Diyos, na ing lukuba nala at palablaban kasalpantayanan, ban maging instrumento na king pamipalaganap, king mayap a balita. Kambe ning Archdiocesan Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga, king kapamilatanan ning Episcopal Commission for the Pastoral Care of Migrants and Itinerant People, at ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kasanmetong nala ning buong Pilipinas, king selebrasyon ning 111th World Day of Migrants and Refugees, 39th National Migrants Sunday, ampon 30th National Seafarers Day.
Iba't king karalungduman, ing Diyos, tinaid na katamo papunta king sala, inyasat kayabe na, manatili tamong mabibye king sala, kapamilatan ing pamanuki karing kayang amano. Pigunaman taya ing ebanghelyo ning Aldo Domingo, king programang Men of Light. Balang Domingo, alas 6 hanggang alas 7 ning abak, Kenny King Radio ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Hindi po iamong Angel Sanchez, hingga kayong kabalen, Salesian Missionary. Ay, o yan po, marirecruit na ako over the break segment. At magbalik yan po It's a girl thing. Kaya po Miss Jo. It's Grace. Joyce. Ayan, ang mga bago kong co-host at ang kwento natin. Siyempre from our sisters at best na sa Optimist International of Pampanga. Kwento po natin, Click and Connect, Empowering Women in the Digital Age. Yan. So ang kwento natin, siyempre tatanong ko, aminin natin tayo ay cyber migrants from analogs. Ano yung first? Ako kasi noon takot din na magbukas ng computer. Baka sumabog. Di ba? Ano yung experience with being cyber first migrants? time? Yes. I think siyempre sa college, no? Yes. You had your computer. Pero, siyempre iba eh. Iba noon, no? Right. That was 19 tralala. Nung yakalungog comlab, Yes, naman talaga, wala. yakalupang yan ng Aldoldo, Yes. kaya rap mo computer na. Oo. I think that was, itang first time na sinali kami, that was 1990. 1990, Right, kami right. Tapos ito pang anak ko, True. eldest son, baby pa kanta, 1991 niya Mika. Pero 1 year old, tangal ka lang ako tatakot ko pang mangal ka rin. Kasi po magkamali ko mag-shutdown yan. Yes, itang makbong niya po. Ay, masiraya. Black screen niya maya. Makatakot So, eh. ito yung remember ko na kanta ko mag-start na talagang sinali kaming Legit na cyberphobia. No? Yes. Baka... Pero rin nga, itangal ako mamiyalong niya. May miyalong niya kanita eh. So, ito. Kaya ba't ito niyang, may ka-phone na, di ba? At first, big start lang yan kayong telecommunication. Ito, Call and text lang. Alipa, meron kay pa. Beeper. Beeper. Radyo. Walkie-talkie. Radyo. 2-0. May call sign. Ate kang call sign. Anong call sign? Ay, secret. Remember ko, yung call sign ko, 585. 20585. Yan. Tapos Anita, itang beeper. Oo. Tapos retang kaya katang cellphone. Right. Datang call and text pa lang. Ito mga ragol At saka ito pala ang pangod Pangkayod. ko. Oo. True. Pangod ko kaya. Mm-mm. So, itain ang meta yung... Oo, ngayon ni nga nakayakit. Nabalo din gamitan eh. Pero yung masanting kang generation tamo. Oh. What experience? Ikitangan yun. From the analog. Right. Diba? From pencil and paper to everything now, pindot-pindot na lang. So, at Bakit least- tumidepensa ka? No, kasi, at one time, nung ako, may balik pa si Bayo keng schooling. Right. Mga pakalikating kong kwento. Oh. Metong ka rin groupmate. Sabi na, Mami G. They call me Mami G. Magpresenta mo. So, PowerPoint. Blah, blah, blah. Kanya-kanyang toka. Okay, I do PowerPoint. Diba? But through mga bita mong animation. Okay. Bala mo na kay bit ko. Transitions. Cartoon characters. Bawat page. Kasi isipan mo yung Animation. animation. So, I thought Cartoons. animation. So, bawat page, bawat slide, atin lang cartoon. So, nung sinabit ko la, Tulad na kasi nga. ali, dako wag yung sabihan. Kasi marini. Wow. Elam may ka-react. So, what they did, na mag-present kami, Loretta. Sa masanda niya But mo. atin ng sort of ang transition. fading, Yan, So, I was transition. wondering, sino nakialam sa slides ko? Yung mga pa yung Mami G. Hindi, mami, nice namin para ganun-ganun. So, ako sabihanan, kawuli ko, kwento ko ka rin anak ko. O tabang mama kami, sinula po rin kakananda, mali na mali. So, karinda mo in-explain ka ako na in animation, makanini yung mga sabi ko, oh my gosh, sabi ko pala ako mo, teke na ako dahil balo kang gamitan ni laptop. Insert lang ano. Sabi ko, Aliwaya pala ito. Wow. Tampot ang kapindot mo. Tuloy-tuloy itang slide na. nung ako pa si Bayo may balik ang schooling, I don't even know what Right. G Drive is. Yes. I don't even know these things. And, Oh, so recent ka. May garal ulit.
few years ago. Oo. Di ba? Pero, kasi Ang layo after, na. Kasi I remember, Jody Santa Maria, ay alala na mag-report sa maka yellow paper. Maka Manila paper, tapos sulatan mo, di ba? Ngayon pala, na PowerPoint na yan. Nabi pa kay Lico. Oh, so that struggle is real. Di pero ba? we were able to adapt somehow. Diba? Oo. Balita naman may Ayuda lakon. mag-analog. Wow. Kasi Okay. I remember, turo de kaya kahit ang manual eh. Wow. Di ba? Dahil nasan tayo itang manual. Tapos itang ngeni. That's something, Wow, pati floppy disk, Right, everything, right. Para Oh, maintindihan the tayong things that computer. died in our generation. Yes. Precise. Di ba? Kasi ay alala ko itang, like now, we're taking stats. Tapos, tuturo tapos biyanit ang manual. Tapos, biniklat ko na akong spreadsheet. Makantaya itang formula. Potang paggawa balo ko mabilis ako. Tapos ngayon ituturo na itang formula. So sabi ko, aliwaya kasi nasan may itang mig manual kang calculator. Totoo. Di ba? Tsaka, yung mga bata dyan. Ngeni, you ask, like, siguro, yung anak kong, kaya, mabiyasa lang Mabiyasa lang rin ang anak yan Pero dyan may dictionary. Balong gamitan. May mabalo mga na. Proud tamo gang etatek sabi. Pero, Wow. maski makanano, balo tamo. Wow. Miss ko Yung pinitang generation magkait. Ang card catalog. Yung Totoo. library Wow. na. Wow. Sabi ko, tela, sunod-sunod din Anyway, you don't need it kasi Aliwa. sagli na Soft copy ng libro Pero nang karakal, pache ilawen me, nang karakal talagang binayo. Oo. Yung technology ken bieta. Balo yung masakit. Yung PLDT, at yung problema, kaya kami, kaya lugar mi. Kabukas, ako may kapag-obra. Kasi gana-ganang obra ko is Online. on cloud. Oo. So, ring gadget, pwede may mukla ka, at iyo, o nga layang internet. Ala ka nga buklat. Tidurang kay nabi. Itamupin. Oo, kasi reliant na on. Very on- dependent. diba? Ngayon time, you have your iPad. You can do everything on your iPad. True. Oo. Even your iPhone. Oo. Even ratang mga lating... Pwede may remote ka ng pasabi-sabing phone, sign in, buklat. Wow. Well, tsaka, kasi ako uling techie yung Singapore, no? We work there. Wow. So, malami na kami Wow, bagyan. wow. So, there was a time na makala gadget. You do not use even your laptop anymore. You can work through your phone na. Makapag-project ka king phone mo, Wow. connector, but at saka mag-start pa king, hindi mo binanggit mo yung PowerPoint. I experience mong mag-Prexy. Yun. Diba? After Yun. PowerPoint, Prexy. Oh, Tapos kasi, ngayon, tsaka malakas ang internet doon. wow, malakas. Nakakaingit. Ang natin na yan, in technology, it helps also Kenny king buffing base. pa niyan Tapos ngayon, yatin Canva. Maging Filipino Bilis. yung may maging guy. True, 'di ba? Kasi I had students nung senior high before pandemic, propose data na online ilang gawa kitang presentation for you. Ba ako nan dream niya ita, tas ngayon everyone is on Canva, 'di ba? Gagamit na 'di ba? Kaya sabi ko minsan iba rin mag-isip ang senior high Kasi bas kailangan data, bas aisip de. Sabi ko, putagal lang dati nga, obsolete tanan, tuturuta mo, But again, the theories are there. Datang, umpisa, you have to do this. But there are tools that could help you make it things faster, di ba? Tsaka, in kasantinganan ng technology ngayon, or in technology ngeni, ang Ngeni. paparatang. Oo. Diba? Actually, napon, tingkeng Alben, ting smart glasses. Oo. Tingkang lawen, tingkang buring kutang. You can Yeah. ask this eyeglasses yes. to tell you what's that. I-define niya para kaya Sabihan niya, kaya ka, example. Sabi ko, itang good side. Information Oo, at the tip tsungan of your hand. Pero makatakot siya rin ng... Implications. Wow. Oo. So, kalinta mo dapat maging aware. Yes. Yun. Mga balo na this is something fishy, na dapat tayagawan, tamo. Oh, recently retang kain retang kunwari kayakap mo yung artista na pictures. AI-generated Oo, pictures, o kaya videos. retang pictures mo na mas kapani-paniwala la itsura ngayon gawa na kang picture. Pero, atin pa rin, akit mo pa rin. So there's the good side and the bad side to Yes. technology. Like ngayon, sabi tamo po yun, agagamit tamo for ordering food, no? Checking on recipes, maybe Ate ko kwento online. tungkol, Ken. Ah. Di ba, kasi, bisa ako mga kaptabang talangka. Ay, guro, talangkang
talangka. So I was telling my friends, nung kanin ko kaya sa aling talangka. Ngayon na yan, mga siguro Craving. 5 o'clock, I was craving. Tapos bahalo mo, may grab ko rin to. Subukan ko kaya grab. Ating kaya. My goodness. Talangka, yak, tinipe king talangka. Ating mami saling talangka online. Oh my God. Makaluto na. Luto Makaprito na. Kain na, nilagayang talangka. Oh my goodness. Ating paping burong talangka. So, pero ita mo, no, pangalati. Mm. Pangalatila. So, ita mo, pero, when we're talking about technology, would you believe pati talangka? Atina. mami sarili Everything kay is Grab. accessible. True. Metong mong Pindot. pindot. Wow. Kaya pinitay makakay mo rin na dapat careful tamo mo rin. Kasi minsan, tika mong buri, kibat, nakal ka dapat ko consider. Wow. Lalo na rin sasali kay Shopee, kay sa Lazada. Itang budol is real, Daneo. Okay, we have to balance everything. Hanapin. Kitang Pero balo sakto mo. Ating kung mag-order ko ngayon king Lazada, ating kung expect, sabi na nitong seller, I have to check the box itself, open it in front of the Delivery. courier, kasi no kano karakal receive na alang laman. Oh. So yan metong pang kaya that's also part of Bagong fraud sa ano. bagong Oo. fraud yung So mimingat na. Wow, we So have where do to- we start? Like now I know Ma'am Yami kayong seminars on digital literacy, 'di ba? So makanano tala i-connect ita. Like everyone is on their phone, 'di ba? Lahat naman nalo siya. Titakla yata rin ka lang Ati yata ita magtid ng mais kita kaya kayo matid ng gana. telepono na gagamit. Minsan masadig lapas telepono ka na Saka ako. balo mo. Remong mamayad kakatapking kang sakin, ini. magli mo sa tinila. Mamayad kang ini QR code. True. Di ba? True. May siya ko ating ka sa salwan. Kaya palengke. Yes! Everyone remember, Excuse me, ating San bayong Fernando. QR Hello. code. Mamayad Yes. ka. QR code. Kaya pinangining QR Lenke. Yeah. Program po yan ng Bangko Sentral ng Philippines. Tapos mayroong mga kiosk doon ng GCash. So, na problema yung sukli. Alina. Tapos, kasi- ka magluwal wallet, di ba? Ka magluwal cash, no? Yan ang good side, di ba? Yun ang good side. Yung bad What's the bad side? Yung nabigla na lang si influencer na wala laman na lahat ng Yes. account niya, di ba? Oo. A certain bank. Ano nangyari yun? Sorry, Yun nga. But everybody knows it. Yes, yes. Balo na niya. Nangyayari kasi because of technology din. Right. Somebody can hack it or pwedeng may manipulation inside. We don't know. Actually, But it's muntik na ako still nabudol. Oo. Ako Anyaran nabudol. din tang kaya kang nanita, Oo. tang kaya kang pin, ne? Yes. OTP. Tapos akala mo it's legit from the bank, ilang from May the bagong bank, scam ano. ngayon na you just parang unknown number, usually pag matawag sa'yo, hindi mo alam, sasagutin mo, di ba? Tapos itatanong, are you ganito? You say yes. Yeah. May tatanong sa'yo, and no, you say no. May mga certain Tapos kinukuha nila yung voice. mo, nire-record lang pala yung voice mo. So they can use that To call. to transact doon sa mga accounts mo like bank accounts or credit card. Siguro unang-una, remember yung tinatanong, yung may mga Facebook fads no na trends na papakita mo yung birthday. Yung date ng birthday or year of, 'di ba? Year of birth. Buti ngayon tinanggal na yun Oo. as security code. Nandiyan po ito security code. Putang ginawa kayong online transaction, lalo na financial, kutang na yung birthday mo, 'di ba? O kaya pangalan ng nanay mo, ganun. So, para ma-certify nila ikaw talaga, ma-verify nila na ikaw talaga. Kap ng pelitan danong Yan, yan. liwanag. Kasi, like, batchmates mo, papakit me, kapila ka, 'di ba? Gold, silver, alumni, anniversary, mga ganyan. So, akakita nanano kang year, may graduate, di ba? So, careful tamo ka. Like, yung ninang ko, sabi ko, ninang careful, balo ko ng year of birth mo, balo ko niya rin birthday mo ako. Di ba? Natambakan ta. Ako tinatakpan, yung di ba may mga debit card, tas may mga code sa likod, tatakpan kay sticker. Kasi andali pa lang, basta ating ka makanta, click me, panutang na naka, pag pamayad danitang kaya kang account, no? Emo balo. So, ngayon ang bago po ngayon, hindi mo bibitawan Tap yung card lang. mo. Tap lang. Tatap mo lang doon sa machine, hindi mo na itaabot doon sa, Pero Yung minsan- masakit, dana kanya ng ID. Wow. Automatic. Automatic kita. So, hanggang ninong tatalagay ang card mo, tinap na. ne.
Pero Sorry, parang, di ba? Minsan, karing alwang drugstores, pata sasali kong panulo. Kung panande pa rin itang tangakay. Pero pakalawin mo lang. Babanten, me. Kailangan kasi kailangan ka rin na mag-swipe. Oo. I think Kaskas de kasi kitang machine naman, di ba? Oo. So, marakal na kaingin. We just have to be aware. Pero, minsan kasi, psychological ka. Ating lang gagawan na mabubudol ka. Wow. Linduan na ka. Wow, Ne, yung, linduan yung ka. attention po natin doon sa, whatever card na binigay mo, yung cash mo actually, no? Especially yung cash. O kaya, bala mo, 500 niya yung binili mo, 1,000 ya pala, detaman. So, very, very careful tampo ka rin. Very good sila kasi papakita sa'yo magkano yung sisingil nila. No? Pati alila po makanita, ako po babalikan nila. No? Very, very careful tamo po ko. Okay. So, financial, tapos online security. Yes. Cyber security. Actually, yes. Nag-level up ang technology, nag-level up ang crime. Yes. Di ba? True. Oo. So, kunyari, sa mga dati, voyeurism, picture-picture na mga ngayon, you can generate using AI tools. Even the using banks are telling, Yes. mag-send lang message na, yung mga nagpo-fraud, actually, dumidikit sa mga call center sites. Tapos, gagamitin nila yung number ng bangko. Nakukuha Tapos nila. magsasend sila ng link sa cellphone. So, rin pong friends tamo, pa siya, text message siya po atin yung link. Basta-basta, click niya po. Or tumawag kayo sa bangko nyo, sabihan nyo yung bangko na may nagpapadala ng Yun ang ganito. ginagawa nila. Merong bagong scam yung sa SSS. Ayan, Basta, actually yun. Ang sasabihin ko, WD. yun sana sasabihin ko. Yun. They Bago. use legitimate feeling ng mga Galing sa SSS, galing sa Oo. DSWD. Akala ng tao, legit. Dahil oo. government agencies ang mga to. Oo. Hindi nila alam para mukhang legit dahil gamit mo SSS, DSWD, gamit mo ganito. Ngayon, scam lahat yan. Pero alam mo, yung mga phones natin, I don't know, no, for iPhone, meron kasi siyang security measure na you do not accept numbers na Not registered. Di naka-save. Oo, so isang isang Oo, isang sasabihin security. niya, suspected scam. Yeah. Ay, Yes, spam, yes. So yung mismong iPhone, meron kang i-click doon para hindi siya mag-accept ng numbers or hindi siya tatanggap ng calls para ma-protect ma-protect ka. Oo, I don't know with Android kung may ganun siya. Meron, meron meron din. Pero yung iPhone, may ganun O sabihan na talaga, suspected spam. Yeah. Tsaka ano, hindi siya papasok yung call. Hindi siya papasok yung call kapag hindi naka-register sa cellphone. Ay, hindi talaga Hindi siya papasok. papasok. Kahit, kunyari, ikaw tawagan mo ako, hindi ka naka-register yung phone. Right, Hindi oo. siya, hindi papasok. So ako pag gano'n. Na-block ka agad. Block ka agad. Ganun lang sa iPhone. Oo, itatanong niya sa'yo. Kung gusto mo yung ganong feature, di ba? Oo, itatanong niya sa'yo. Yeah. Kasi So, mahirap with talaga. calls, with cybersecurity. Tapos, meron din sa mga bags, RFID, di ba? Yung may mga bags ngayon na protected yung bag mo. Kahit i-scan nila, hindi papasok. Yung may mga brands ng bag na nagsisell na sila ngayon for protection. Even wallets. Yung Kasi nga, RFID tap lang, protection. Wow. masisingil ka na, no? So, Wapin. RFID protected yung mga wallet mo. Pricey nga lang, pero you have to invest kung ano. Tapos mga bags. Lalo na medyo madakul-dagul yung lamanan nitang kaya account, ne. scary. Makaka-nervous ito. Lalo na keng i-scanning makanta. Oo. So, financial, cyber security, data privacy. Ayan, malaking issue yan. Oo. Pag sinabi nating data privacy, di ba, basically, meron tayong personal data. Yung personal data natin, kapag government, meron siyang certain na pwede niyang kunin. Like your names and ano. Pero you go beyond your name, those are sensitive information na hindi pwedeng kahit sino Right. hihingin yun. Oo. Kaya mamisa-misa nakikipagtalo ka sa customer service na tatanungin ng birthday mo, ganun. Hindi ko binibigay. Kung may account ako sa inyo, you should know. Exactly. Oh, you tell Lalo na me. pa siya ilang minaus kaya ka. Di ba ikaw tumawag sa akin, so kilala mo dapat ako. Di ba? Ako, ganun. Ganun dapat ang sasabihin. Nagtataray talaga ako pag ano. Oo. Kasi you can never tell. You give me a number, I will call you. Parang kausap mo lang sa phone eh. So, mag-ingat po tayo sa pagbibigay ng mga ganon. Actually nga, Right. di ba, ngayon lang sa HR or sa pag-apply ng trabaho, hindi na nila tatanungin yung
yung birthday mo dapat. Oh, ikutang ko laki ka. Nanularet ang, kasi bago yan, no? May mga graduating students na naman kami. Yan. Ano yung hindi na dapat nila nilalagay doon sa resume kung sakali? Any requirement? Oh, Picture? Hindi na Hindi required? na. Okay. basic na lang yung ang pangalan mo. Mm-mm. Ang actually age hindi mo Hindi kailangan. Oo. Hindi mo pwedeng tanungin. Even interview. sex. Oh, okay. Sex is not, Preference yan. It's not hindi na nilalagay sa So, mga so back to old school. resume. Back to old school. Wala nang Paano ba picture. yung old school? Ganyan. Di ba dati parang letterhead lang yan? Yun. Nandun yung pangalan mo, tapos contact information. So you could choose Omit. saan kanila pwedeng. Yes. So pwedeng email lang. Pwede mong ilagay kung saan nila i-verify or kung gusto mo nilang i-verify saan nila gagawin yun. Pero hindi mo na kailangan sabihin yung religion mo. Yes. Hindi mo kailangan sabihin Yung about your family, sensitive don't- information. You don't Right. need to- Kailangan- Dati nilalagay mo pa yung mga family mo, parents mo, True. yung mga anak True. mo, asawa mo, whatever. Oo. yung Ako matagal ko personal, nang wala pinatanggal yun, yung Yun. personal information. Basta Oo. yung need lang nung work na pinag-a-applyan mo. So Right. yung name mo, anong graduate ka, Oo. kung may past work Kurso. experience ka, pero Oo. yung details, you don't have to. You can do that during the interview if it's important. Yan, sa mga estudyante natin na graduating, tandaan po natin yan. So may Kaya mga wala nang- pwede nang i-omit doon. Nagpapaganda ng picture muna. Oo. Yan. Hindi kasi 5 years ago, yun yung, di ba? Naka-print na rin together yung picture. Tapos on one side, lando na lahat ng contact information, address, telepono. Ngayon, account, ganun? O email na lang? Isang email na lang? Usually, isang email address where Tsaka they can nilalagay yung mga comment. social media accounts. Like, for example, especially LinkedIn yon. So, kung interested sila talaga sa'yo, they Oo. will check Yun ang your i-private LinkedIn mo, tapos Oo. ay i-public, Oo, tapos yan. doon nila makikita. Kasi public Ako kasi, talaga Kasi yan. professional. ito sasabihin ko na, nung nag-HR ako, stalker mode. Hindi pa usang stalker mode. 'Di ba? Search engine ka, lagyan niya ilagyo na, lumulne at akakit na retang, 'di ba? Nanula rin picture pa mag-post mo. So more or less at akakilala na kayo po, no. So yung mga estudyante natin mahilig mag-post ng walang Walang t-shirt. walang t-shirt o kaya naka-bikini o well, Appropriate photos lang dapat. we're allowed to have fun. Pero, your Pero public totoo profile yun. Isa na yun sa mga ginagamit ngayon ng HR to verify the personality. Di ba? Kasi, ano yan ngayon nga, I-profile na kayo. tsaka Oo. ngayon alina yung grade, yung basihan. True. It's EQ. Yeah. It's no longer IQ. Sometimes they have to check yung personality mo, yung adaptability mo, lahat yan. Makikita nila yan sa social media At ang mga platform nyo. HRI equipped. Yes, they know that. Yung karakal na dami na po nga kakilalang tao. Minano ka rin I mean, or probably, no ka rin ka mas makatapat na trabaho, no? So, kaya nakakatulong. Best fit dapat. Yes, so yun, nakakatulong yun. So, rin estudyante na mo sa masandano po rin picture na posta mo. They are forever there. Ne? Yes. Minsan, ka man sure. So, minsan ginugoogle ko din yung sarili ko. Baka may nakapost pala akong picture na Oy, ako, one hindi time ko I gusto. Using ChatGPT, yung name ko, ganun-ganon. Oo. May lumitaw. Pero ang lumitaw, at least yung mga research. Ay, at least naman pala yung research ang mga lumitaw. Hindi kasi meron kasi nag-post sa na you have to check your kung Right. ano yung nandun. Si Attorney Clarice ba? Isa sa mga members na yung nag-talk ng data privacy sa City College. Krisa. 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 Si Attorney Krisa. Tapos, Hindi, have you Krisa been is not sold a lawyer. natin? Krisa is not a lawyer, but she is into cybersecurity. Okay. Yeah, she's Yan. into cybersecurity. So, alam niya. At saka isa pa palang security natin is, yung phone natin, we should not turn the Location? yung location. Tapos yung Find my phone. hindi, yung sa yung wifi natin, wag na natin siya, wag tayo masyadong nagwa-wifi sa public areas. Tapos kung pwede, wag tayo magsuswitch sa mga airports, yan. Lalo na kung yung Because? yung mga airport, makukuha nila yung yung Information information mo. ng phone mo. And then yung yung Bluetooth, dapat lagi naka-off yung Bluetooth. Oo. Unless na talagang ginagamit mo siya. Kasi tayo minsan hindi natin alam, naka-on ang Bluetooth natin, nakakalimutan natin. So yung Pwede pa mo maka-on ka na ako, didikit kay kang speaker. Wow. So, kailangan yung Bluetooth, naka-off siya. Tapos yung Wi-Fi mo, wag ka mag-Wi-Fi sa public, ganon.
And then, yun ang mga feature ng mga security features na Mm. sinasabi. So kung gagamit ka, yung sandali lang, kung kailangan lang. Kung Oo. kailangan lang. Oo, Tapos yung not location all the service, time. mamili ka lang. Dapat while using it lang. Yeah, kasi iba. At saka nakakaubos sa baterya. Oo, aside from Di ba? Kaya, so pata kailangan mo dead bat na ka. So, yeah. So, even in public places, ne? Yes. Yan. Oo. Kasi one time, the topic is about cybersecurity and Ah. nagkwentuhan kami ni Krisha. Tapos nasabi niya, Doc, sabi na, paano ka malalaman? Ganun. Tapos sinabi ko sa kanya, uy, very good ka. Sabi niya, yung sinabi ko nga, ay, naka-turn off ang ganito ko, nakaganito nakaganito. Oh, so yun ang Ay, sinishare tatandaan ako minsan. na. Have you been pawned? And, tapos akit mo, kung yung information mo has been leaked to other, Yes, yun yung tinuro niya sa mga estudyante namin. Hello, ma'am. Hi, Krisa. Diba? Tingin nga pulot. Tsaka ngayon, kapag ewan ko kung nababalitaan nyo, di ba? Merong mga technology na talagang parang hiyahack niya lahat ng information ng isang office lang dahil lang dun sa particular na machine na yon or equipment na nag-roam around sila on. So, kung gaano kaganda rin ang tulong sa atin ng technology, very destructive din siya sa Right. Oo. Kaya Ano ba talagang may bad people talaga. Oo. Kaya good and bad. Oo, So, oo. ano talaga? Merong talagang... Kasi we could believe in good faith na Yes. yung tao, gawan ding is two. Pero atin talagang tao, sinasadya nila na gumawa ng masama. panakitan din. kaya eh. dapat Oo. ikata mo na in good faith atin tamang preventive measures this. Tayo lang Gumawa mag-safeguard sa sarili natin kasi hindi naman lahat would be doing the same for us. Yes. No? Yun. So, sa mga lola at mga nanay na laging nasa phone naman din, ano ang pwedeng gawin? Actually, ang yung isa sa magandang na co-contribute naman sa mga lolas, nanays, titas like us. Yes. Yun nga, mabilis na ang communication. Ala ng slow. Kanita kasi, yung Facebook, alala mo rin lola at tita. Wow. Puro la Yes, young pero people. Pero nga halos ng lola. Uling ninwal no rin nga po. Yes. At saka, atin Diba? na lang atinong, Tapos atin ang tuturo. Oo. Nakaka-connect sila sa mga old friends. Tapos kahit nasa abroad yung family ng mga anak, at least nakakausap lagi, no? And So, it helped, no? Yung mga lolas and Marami, lolas. marami. Tapos, kunyari, minsan gusto nilang maghanap ng, hindi nila alam iluto yun, no? So, they go on YouTube. Yan. Oo. Makikita nila step by step Oo. kung paano magluto. O, yung karakalde mo na umpisan eh. O, tamupin, wow. Tamupin. Pata may screenshot subukan na lang iluto eh. Wow. Diba? At saka itapin, ating communication with the family. Ito yung mga helping kay technology. Yeah, like, It helps a lot. we have a parang group chat. Yes. Mga di kami together. Wow. no? Wow. Lalo na may pandemic, kung lang kaya pwede may kikit. Malapit kami bale, pero... Technology was paved by the pandemic. Actually siguro nung hindi It's there, pandemic. it's there eh. Yeah. Kaso Siguro it was nung- able wow. to enable everybody na to Oo. use it Siguro nung already. hindi pandemic, alata pa kitang makanyang Stay shaitan eh. Lalo, Actually, may bilis na yung bagay internet. Siguro sa dami ng gumagamit ngayon. Even for school, may kasaup. Even for the radio, actually. Actually, diba, yung wifi, itamino na may kaisip kang wifi. Wah. Kalyande. Wah. Ay, that's impossible. Paano ka magkakaroon? Itang Wah. may kay kang Yeah. wifi. Nanya kasi Diba, lagyo. kalyande Oo, pa oo, during that time. Pero lawen mo, everybody. Everybody's We on are all Wi-Fi. using Yes. Wi-Fi. Oh, although I saw an interview na magpa-interview, sabi niya, ing masakit mo na baka lalo lang lalawot ring makwalta ang mayaman because of the use of Wi-Fi. Kasi we use it differently yan. So, ang daming opportunities na sana gamitin natin siya for the good. Kasi, Ito yung sad part. Yung ringaliwa, akakit de itang oo. nung makanalo mandugas. Wow, Itang baging wow. masanting nga dapat yung abebieda. Yan. So, kailangan talaga i-safeguard natin yung Yes. sarili natin. But, again, wag naman yun maging dahilan para maging, Takot na. caveman ka na, hindi mo siya Sabi gagamitin. nga nila, parang pera. Mm-mm. Huwag ka magpagamit sa pera. Mhm. Gamitin mo yung pera. No? Oo. Ganon din yung technology. Huwag kang paggamit, no? Gamitin mo siya Right. to better yourself. Yeah. ganon. Oo. Para maging madali para sa Oo. atin. Pero di ba yun nga, siguro
5 years ago, kakaunti lang nga yung mga elders na nasa social media. Pero ngayon, they're very active. At saka, nagagamit nila para din sa welfare nila. Imagine yung mga Zumba nila ngayon. Yes! Makikita mo na, di ba? Yung, Simultaneous Zumba, why not? Somehow, nakakatuwa pag makikita mo na It's empowering. Wow, diba? diba? It's Yung empowering. mga Masaya. Oo, at saka generation ano, nila, alam na nilang target gamitin. mo the whole week, naka-online ka. Yeah. Eh, wala tayong technology or Zoom or G-Classroom or MS Teams, no? Dati ginagawa na yan eh. Nag-MS Team na before. Nagmamayad tapakatang yan Atin na libre. Yes, ne? Dati, before na may come home ko Kenny, alilaman mag-Zoom, wala alam pa. MS Team, alam kailan Wow. pa magmakanyan. Panyapin na niya may ka-transition, mabilis ko make-adapt. Kasi gagawan mi niya dati. Oo. Tapos yung Ketty, dapat talaga biyasa ka mag-adapt. Kasi there were Yun. some professors or teachers, they were not able to adapt. Wow. Kanya May mag-retire lang. May early retirement. May early retirement. Which is sad kasi retiring batikan, syempre. Wow. Anya kailangan siguro meto nga dapat gawin is mag-adapt maging I think it's part of changing diversity, technology. no? Actually, In the workplace, you can't anymore prevent it. Wow. Everything Here. is changing and And you have to Wow. adapt. We equip kasi diversity like I don't know if you remember Dean Carlos. Maka-laptop niya ay mag-online class king faculty room. Tapos alam mo yun, yung itang gilas na pa rin, nagagamit pa rin niya online kasi nga nag-adapt siya Kasi passion niya talaga yung Passion niya teaching, talaga, eh. 'di ba? Lahat At 80. lahat naka-adapt na sabi yung pinpalengke, di ba? Oo, QR code. palengke. So lahat, even yung kaya katamong church. Right. Alam mo So, nakatulong nung pandemic Yun lahat. with the radio and the masses and the prayers maghapon. May kasap yung Remember Lori, one of our wow. scholars. Oo. She stopped when she finished her high school kasi it's So, very challenging. very difficult na for her to go on kay college kasi Magastos. immobility na medyo kaya dahil PWD yan. Kaya ba't may pandemic? Oo. Kaya ba't yung pandemic may using online classes? Wow. So may opportunity ngayon mag-college siya. Or Work from Ariane without going to the blended physical- class na. So, may itong ipakaring masanti nga kaya. Atinang May kaka-chance lang rin kaya katamang access kain yan persons with disability. Yes. Wow. May kaka-options, no? Like, may using modular. Pati rin kaya katang stay-home mothers. Oo. Pwede nung mag-obra. Wow. As virtual Yes, assistant. assistant. Yes. Ang laki pala ng pera doon, no? Yes. Talagang yung yes ni Tapos yung mga Yes. content creation. Yes. Wow. Talagang marakal niya inopen din. And even for lati kasi, alam mo nakakatawa, educators kayo, tapos mag-post kang formal, alam mag-like. Pero putang terak-terak, mag-like lang rin tao. Kaya sinawa kami, parang, ito na ba yung nagiging parte ng algorithm? Kapag kasayahan lang, doon lang maraming... ating study pining Pilipinas, di ba, may ito yung testing capital of the... Yan yung maging tamong kahit capital na ng TikTok. Social media, In platform na rin Content creation, oo. Marakal Pilipino. Oo. Kaya nung nga papansin, ding aliwang foreigners, yung tatap na rin Filipino Nini. Filipino audience. Oo. Kasi nga, maraming nagla-like. Clickbait, ng mga- Oo, clickbait. kaya- Patsalagay mo Pilipinas, Filipino. Filipino. Kasi burida, masaya. Wow. Dati-dati, like clickbait sa rin. Atilang bayad kasi din Pero dati tala man papansinan. Wow. Pero Wow. yan Manakitan la pala kaya Wala. katamo, ne? So, time na natin, tayo naman. Gawa tayong TikTok. For example, this radio program, Aliyah San Fernando. Right. Because of Facebook, because of that's technology, kita takatamo all over the world. Right. I was reviewing, yung, mga paras kami kayong makanya. Mga palaw-taw, Atin na pala 2,000, 3,000 followers. Wow. somehow. Sorry po mahina pong internet sa amin. Pero I'm sure you have comments on Facebook. We'll try bago tayo mag-break. But idadaan ko lang, may mga estudyante tayo na nag-attend for the National Conference for, yung mga spammers pa. Spam yung, ano ba to? Ano na nga ba? Hindi ko baka magkamali tayo. Baka magkamali tayo. I-check ko Oo, para sure na sure kung ano yung ating
yung ating, ano tawag dito, para sure yung ating Information. no? At hahanapin ko sandali dito. Yung Media advisors, Oo. movements, yan. So that's the Sa spam. schools, media advisors, Para movements. it's a national Incorporated, event, diba? yeah. Okay, ito. Yan. SPAM stands for School Press Advisors Movement. Wow. Yan. As And ang press. kanilang presidente, of course, SIP member, Yoo-hoo! si Dr. Melanie Briones. And at the Wow. same time, she is the Vice President for Academic Affairs of the City of San Fernando. Hello, Doc Melanie. Hello, na-invite kami. Congrats. Na-invite Congratulations. More than 1,000 participants, 96, 97 schools participated all over the Philippines. Alam mo, nakakakilig. Yung isang bata, nanonood daw siya ng It's a Girl Thing. Oh, kinuha mo ba yung pangalan? Si Rochelle. Hi, Oh, yan. Rochelle. Kinilig din ako kasi nakakaabot na siya beyond Pampanga. So, It's not only in Pampanga, diba? all over the world. That's Sabi ko, basta nice. may Facebook, So, at kinlik nila yung... kahit wala po kaming access sa internet ngayon, mag-ano lang kayo, Wala tayong access? comment. Do you have access? Ang hina ng yeah. access ko. Hopefully, pagbalik po natin, makita natin yung mga nag-greet at nag-comment po. And Yes. so, Uy, greet namin yung mga Soroptimist International of Pampanga. No? And, At saka and yung soon to be Soroptimist soon to International. be Soroptimist. No? Mabalaka. Mabalaka. Woohoo! Yan. Yun ang Ay, Doc ayan, Ludi. ano. So, Doc Ludi, buriko, burimo. Buriko, burida. Ay, buri mo ko, burida ka. Kaya kako ka. Tayong makakakapampangan na salita. Magpainawa ta saglit. Okay. Yeah. Miss Grace? Isundo tayo po yung kakatamong kwentuhan. Pangayabat ning kakatamong metong akanta at mapilang paganaka. So, Magbalik ya po ing. It's a girl thing.
DWBL 91.9 Bright FM. At magbalik ya po It's a girl thing. Kaya po yung Miss Jo. Grace. Joy. Yuhu, ang ating mga sisters at best. At ang kwento po natin ngayon ay Click and Connect, Empowering Women in the Digital Age. Yan. So, kwentong transition from analog to online, digital. Siyempre, generation po namin, mga cyber migrants. Yung mga digital na natives po natin, yung mga bata, na pinanganak na may hawak na cellphone, no? Yung anak ko, balo na yung patdan ng computer. May bigla yung lola ko, mamiyalong yung lola, si kaso pitda na yung computer. Balo na yung pantunan nitang on button, and on and off. Nakiyatula, ayun, mitdaya, namakula. Ngayon pala yun, may kasi si kaso nga po mo. And a way to connect even through distance. Hanapin ng friends tamo last week na ang nanay nasa ibang bansa, no? Ngayon mas madali na for OFW family, syempre, no? Lalo na, no? Pero iba pa rin yung physical presence, of course. And so, taking care of our securing our identity as well. Makatakot po ta. Paano utang da na ka pala? Nauso yun noon, di ba, sa SGSIS? Di ba dati nauso daw yun na may utang yung account mo even if never ka may utang, di ba? Tas ngayon, dahil digital na, mache-check mo na, ninubya ba itang bayad ko? Nakatulong yun kasi. Saka mabilis mamayad, Gcash, mamayad ng mag-pay ka rin. Right. Oo. It's very convenient. Dati, takes a day, maka-nervous. Sino ba kayo itang bayad ko? Pata maputo siya yung telepono mo bukas, mo, Pero ngayon, real time, Tapos, Real time na lang. pamamayad bills, pamag-order mo, mga ngayon, ganing Aldo. Wow! Education. Education as well. Naging no? accessible ang education Oo. sa lahat. Even ka rin kalupatamong maedad-edad na. Oo. Nung kami nalungkot nung mag-pandemic kasi a lot of the seasoned teachers, ayaw na daw nilang aralin. Pinilit ang downside. Diba? Downside. Pilit ang Ella makapag-adapt. Mm. Kasi, yung environment mo, it really changes. As we speak now, Oo. sasabihan ko tamo lagi, Right. kay klase, changing business environment. Mm-mm. Mabilis. True. Lalo na, anyang magpandemic. Mabilis. Yeah, pero may fast track it ang kailangan mo mag-adapt, if go for something else, Hindi natin kang binanggit, sabi mo, obsolete Siguro ako, I don't believe na ikata maging obsolete as long as we upskill ourselves. Yun. Ito yung term ko na. We have to upskill ourselves. So, same thing with the lolas and lolas. Akit mo naman anya, pag-aralan O, sabihin da, apo, turuhanan mo na ako. Yes. Paturo na ka rin Oo. ako. And itapin, kailangan maging, ding apo naman, turuhanan tala rin lola at lola tamo. Ang tabaluda. Na, nung makanano. Bisa kukulitin niya ako. Si dad, itang printer ko, bisang gumana yan. Text kay nga na ako. Ayusin mo yung printer nila. Bata ilaro ko may sasabi. Hindi lang ako. Kasi po, takay pa ninahin ako para gumiyulin. Orere nga po mo kadaguldan na. Yan yung anak kong grade 6, 11 years old. Yan yung tuturo ka ako nung makanano kay ka. Kasi sometimes ating app na kailangan mo na ka pa sigurado makanano yung gamitan. Pero yung gagamitan din Mami, ganito lang yan, ganito lang. Okay. Dapat din ikatamong may makaedad ating edad na. Eta Pa itakot. tsaka may block ing sarili mo na Manigaran. ido heli ako bisa ako maika nang bahala. Learn it, 'di ba? Fault mo na ito nung kami biyasa. Metong pa, in technology, Netflix. Labi may Netflix. Wow. Manal ba kapalabita na Netflix, Disney, na ano lang Oo. kaya na rin, part na ng technology rin. Kung dati, problema natin yung DVD na pirated. Wow. At least ngayon legal na. Legal na siya, Atin pala na pwede pala yung ganon. Ang dami ng change, Wala ka na. Oo. Where do you use it most often? Sa school, of course. Ako, school. Tuturo ka malawt Wow! Nakakabigla kaya. Sabi ko pin kanina. May kapag-aral kang malawt? May kapag-aral ko malawt. Nakaturo ko kayong malawt. Oo. Ganyan, tibo. Sabi ko pin,
I teach at Northwestern University in Lawag and University of the Visayas, Yun, no, in Cebu. So, kung wala yung technology na yan na education, distance Oo. learning, hindi ko na-experience yun. And I would suppose makasapya rin kaya katam as educators at Yeah, aliwa dakal naman ng group mo wow. na. At Yes. saka alidakal ka ababalo karela na pwede mo namang i-apply, na Oo. share mo ka rin aliwa. Ayan, we can share it with them. Pero syempre, ngayon, maglaylo ko ng bagya. Painawa ka ba? Yung kasi karakal papagway sa Optimist at ang presidente. Kasalanan ng president, no? Dami ba? Actually, if you- Very, very active Yeah, ang yung organization ngayon. Dumadami kayo eh. Opo. Ay, yung maganda na parang na-open yung Soroptimist hindi lang sa mga kababaihan eh. Actually, even retang men organization. Makanyagaling Nakaka-partner kayo, no? Oo. So, maragulyang bagay na rening members mi or ikatamo ikatamo kay Soroptimist. Miyaliwa-liwa tamo forte. Right. Miyaliwa-liwa tamo Oo. kay that we So, yan, can may mag- yoga na kayo Yes. nung last time, no? Love it. Hello, Jamie. Hi, Jamie. Marami. May mga lawyers, Yes, may mga kanya-kanyang advocacies. We have women. Like, Oh. si Ayn, Miss Karen. Miss Karen, yeah. Hi! Marami. It's a diverse. Ako personally, I'm happy that dininan yung the opportunities ng estudyante me from City College to apply for the scholarship. Ang dami namin mga estudyante ngayon talagang mas nangangailangan than before, no? Tsaka sa dami nila, we cannot, cater to all of them, no? Na mag-apply lang scholarship, right? Actually, apining kayo na ning SI Pampanga ito eh. Nung pwede mi langan sanang i-accommodate gana. Kaya we're planning and we are trying to do everything na manakit kaming partners, makagawa kaming fundraising Yeah. para I-extend me rening bisa pang banyad saup, Yeah. saupan nila at retang ating pangkailangan na antabayanan na aliwang organization, makayantabya kami. Kasi sayang rin Oo, potential na rin lang, anak. putang manin to lang speaker. Pantunan nyo rin sa Optimist. Actually, makipag-tie up kami talaga karang schools. Diba? Like Team Oh. Holy Angel University. Right. Itang projects mi ka rin eh. Partner na kami rin eh, Oo. Holy Angel University School of Business and Yay. Administration. So, hello Doc Carm Yardin. Hi! Kaya masaya pati timo mga paras kami kay BJMP. Yay! Kaya masaya ya naman ning kay ing grupo ka rin na miras kami ka rin. Tsaka pala, di ba, accredited ne ing SIP. Kasi di ba, mig-call yung accreditation in the ILG. Yes. So, mig-apply kami. Mig-renew. Mig-renew kami pala kay City of San Fernando. Right. Kay katamong Provincial. Yes. government. Ang poking Mabalakat. Yes, So, oo. accredited yung SI Pampanga. Karing atlong kaya nga rin, government. And I appreciate na. Deni kasing information na rin. Deni advocacy sa rin. At rin, malambat no rin eh. Pero bringing more light to them, giving a voice to the people who are part of it. Like BJMP, Women's Desk, matagal na yung law na yan, di ba? Pero hindi siya, alam mo, the Hindi government na-feel? offices Parang are, the employees are spread too thinly already. Alam mo, Yeah. nanorogo karakal lilingonan. Like, there was office, sabi lang, pa kami rogo king opisina mi. Tapos, ang hawak namin, napakalaking parte ng community, no? So, it helps that we have these organizations, no? Kaya nga masaya kami rin po na pati rin aliwaping government agencies mag-reach out na lang. Like for example, DOST, kaabalitan din kaya kaming DIBI, Dream It Be It. DNR. So, DNR, even Bureau of Finance. Kasi, Yeah. Oo. As for a financial literacy for women. Oo. Kasi, ing ima, ing babae, Yung yung budget. mag-budget, diba? So, Right. sabi, top Oo. name, ayan. So, gagi kami may educate ka rin yung programs. Ang dami pa pala, no? Wow, pwede palang share ni ka rin mga yan. Lalo na ka rin teachers. Right. Para... Invite me na rin teachers Wow. para maging Sir Optimist. Yes! Andyan na ano pang gusto nyo kay attorney tsaka kay Doc Briones, di ba? Oh. Kasi, di ba yung kaya katamo pingkay, etamo pwedeng manayak yung gobyerno eh. Oo. Etamo pwedeng manayang saup karela. Dapat ikatam talaga so pantana yung bawat metong kaya And for people who'd like to reach out and be part of the advocacies, how can they reach you? Before inviting. Yeah, okay. Oh.
One, they can send an email Mm-mm. at sipampanga2025@gmail.com. Gmail. They Tapos have your we Facebook. we have our official Facebook, Soroptimist of Pampanga. You can check it out po. Tapos nandun din yung mga ibang information kung paano nyo kami marireach out. So we are very happy din that because of Bright Yes. FM na We found our sisters. nawawiden ang aming ang aming reach at saka Diba? network. I think it was the perfect timing. Feeling ko it's a perfect timing. Kasi Ano we've been yan? waiting for you guys. Ano lahat yan? May dahilan, di Yes, ba? idinasal namin to actually for 1 year. Kaya the first time I Manandalakit. came here, parang may bigla ako, kilala ko siya. I Diba? know her. True enough. Oo, Small world. diba? And kahit naman sino sa mga nakikilala ko members, happy birthday, Miss Maya! Hello! Happy birthday. Nakalimutan ko na. VP Maya, happy Yeah, birthday. hi. Diba? Aming very amazing SI Kasi she is membership our, chair. She's our, yan, Oo. Pero mong harap yun rin, boss me. Diba? Well, kasi, ante mo, kami ne, we invite. Tapos si Pipi Maya, yan ang, Wow, nakabilis eh. Basta ikit mo yan na pati yung potential and she's willing naman to be part of the we let her know. She'll do her Tsaka iba yung sipag niya. Natuwa ako. Yung siya pa nag-distribute ng merienda. Sabi ko, ako na, hindi, sige to, sopan mo na ako mo. Talagang, alam mo, I know you guys, are in certain level of society na, medyo settled na. And yet, akakit na kayo, you work as if, talagang Ala. hands-on, di ba? Pag-checking organization, pare-pareho Yeah. kami. We are on the same footing. No And- one is above Na us. the whole Oh, yeah. humility Yes. and the generosity of alang spirit. lawyer, alang doktor, Exactly. Alang makwalta, Yeah. alang alaka. Yeah, so for May- people who are One looking common for a group denominator, na, we are here for service. Yan, di Kaya ba? manyaman yung feeling. Mga gustong Imagine we have Dr. Letty. Yes, of course. Diba? Idol ko We have yan. Dr. Lu. We have Yes. Dr. Seth. May- At institusyon oriyan ni Karengkay, pero Women's, hanggang groups. chula pa. So who are we? Nakakahiya naman sa Wow. kanila, di ba? Oo. Yeah, mas manyaman niya pong manyaman magserbisyo lalo na po tang akakit mo ring asosopan tamo. Masaya na itang nanumaning Masaya kayong puso, nang agyuta mong ibig. Pache miras po karela. Very fulfilling. At saka, Yeah. ang kasantingan na kasi meto paling sa Optimist is, makakani ko kaming mga contributing members. Yun. So, they physically, alalaman, pero they can contribute in some other ways. Yeah. Yes. So, yung mga gustong to be part of that, they yes, could connect also with you. Actually, parang we let them know who are these scholars in need. And if you want to help a student or two, Oo. 'di ba? It will be Pwede namang pag pinagsama-sama yan, Oo. dumadami yan. Malaking bagay yun. Oo. It will be a ripple effect. Ihi. Mo kabod minsan ing maging saup na. Yeah. So, kung kaya mo, isang estudyante, why not, no? Or maybe one event, no? Na pwedeng, suportahan, di ba? Kaya ngayon, mabigla ako kung lamanan nitang metong kunyari ako itang king email or kitang FB. Ating mag-message, mag-reach out talagang estudyante, tapin particular kaya IT student kang Dabsu, Porak. Third year ni, pero kanubisa kasi alaning makayan. So sabi ko, sige, send me makayan mulet. Sino makananda ka nga sopan. Makana may nga balo yung kasi kutang mo makana nga balo yung Sir Optimist, ita po kasing kaluguran, may makayan man. So, karin mo kakit na mag-echo nga ning gugulisak tamo. Ibiras ka rin aliwang tao, ka rin aliwang organization. Kaya, I'm very happy with the members. All of them are doing their share. Alakang, alang maka-standby mong lalaw. Talaga. Kailangan, Active. King Ebon, naos ka na, alang mabulok. Alam buro. Alang puro kailangan, Fresh. Fresh. Alak talaga. Out of the 54 members that we And have. what's nice rin yung new guns sa daratang Yes. members. Naku, very techy lang. Kaya rin kaya kaming True. social media. Gumaganda. Diba? Paganda Oo, ng buhay na paganda. buhay. Alam na alam mong hindi I na si...
Hindi na ikaw. Hindi na ako yung gumagawa. Oo, alam bakit? Pag ikaw mahaba yung post, mahaba yung text, sa kanila, pak, Yun na picture. yun. Oh, impact na, di ba? I Sabi ko, love it. ako, Congratulations. you need to explain everything. Ano yan ha sa ang tawag nito gusto kong I wanna mention Yes, go there, ahead. si Miss Eda. Hi. From ano kasi nga ni Chris is it Chris? Chrisman, I think. Yeah. And then we have Abby, no? Eda owns a printing business. Si Eda owns a printing business. okay. So, yun. Tapos si Sanay Miss na Abby, sanay. yan, Oh. siya yung... At saka si Attorney Rim, she's a very young Yes, lawyer. na-meet ko na si Rim. I think Yes. yan ang mga sa public awareness. Plus, kasama din si Dane, I know, no? So, yung mga yan, sila yung team, no, na nagbe-brainstorm sila. So, ako, doon lang ako nanonood lang ako sa kanila. Na-amaze what they can Na-amaze ako do. sa kanila. Kasi they're really very empowered. And very, very enthusiastic. Right. Ganon. So, The next generation. Then you add some of our members na nasa industry talaga. Yeah. Kaya malaki yung impact namin. Like we have si Michelle. We have Michelle Montemayor, Yes. Mitch Events. I mentioned last time she was the chair for our Soroptimist Sur Week. Optimist Week, and it was really Ganda. power, Ganda. Then we have- Wala akong painawan everyday talaga I love it. Kaya mabubwisit nung ako. Impactful lingual din Maski na yung iba kasi magkamukha sila ng ng kanilang industry. Pero it doesn't matter. Basta sila lahat they contribute and they share. Yan. May nag-message ba sa sa Titingnan ko. mga kailangan i-greet? I'm back. Ang gusto ko lang pong pasalamatan talaga ang Soroptimist International of Pampanga nung medyo nag-glow ako, hindi nag-stop. Yeah. Kaya makikita mo parang Oy, nahanap kita sa mga pictures pero active sila kahit yes. So, So, may painawa ka sagli. kailangan kong magpainawa sa agri pero atchula, di ba? Very consistent. So, tuloy-tuloy. Alayo ketang metong Pati ta Soroptimist Week you bilib na bilib So, ako doon. Ano sila, very nakakatuwa, nakaka-encourage at nakakataba ng puso na at yung puso da talaga. Tuloy-tuloy yung energy. At yung puso, at yung puso da kang serbisyo po kang organization. Uy, nandiyan ako. Narinig ko yan. Ano siya walang comment. You can't access the comment. Yeah. I can access it. Pero walang Hello po sa inyo lahat. Wala kaming access. I don't have access right now. But please do send a comment if you love the episode. Like to connect with our sisters at Best. Ayun. Thank you so much. Mga nanood po. Naku, kahit overtime na tayo, babasahin natin to. Mira Japson, Nati Pangilinan, Bonavi Villente, Rosalito Mungkal, Justin Cayetano, Joey Perez, Christine Tonggol, Aurora Reyes, hello po, Eliza Soriano, Elmer Mendoza, Emelita Corpus, Sally San Miguel, si Miss Doris Darjano, Rosa Sampang, Paula Guzman, Freddy De La Cruz, Ben Cabansag, Amelie Pasco, Bong Dizon, Alden Razon, Daisy Reo, Jonathan Aquino Pineda, Herbert Magsino, Vanji Gamboa, Lorna Castro, Corazon Nebrida, Lourdes Pangilinan Maria, Christina Ray, Ruby Ponsalan, and Rebecca Kiambaw. May message ba? May comments? No comments yan. Nakikinig. Nagugulat siguro sila. Wapin pala. May click ko na minsan. So, check yun lang po rin account. Yung po may bawas la po. O kaya retang po post yun po na birthdays. Mga yan And of course, pictures of children. Yes. No, iwasan po natin mag-post. Actually, bawal yun. Patsa minor, hindi sila pwedeng Actually, kunyari, blur sa isang mo. event na yun, Right. picture tayo, hindi mo siya pwedeng i-post basta-basta. Yeah. You have to ask Careful din. consent. You have to ask consent. I appreciate the consent form that you have nung last event. Na-appreciate ko yun. Kasi kami post, no? Tapos may pigil lang mag-post ng tao because of that, no? But again, ask for consent, Yes. no? Even Also, yung mga certificates natin, na Yes. siyempre excited ka, you post your certificate, you have to blur the signature. yun. Ako nung una, excited din ako nagpo-post, but now, I'm more aware and I blur the Kasi pwede siyang gayahin, kopyahin, no? Madali mag-comment tapos magsisend sila. Right. Kaya, di ba dati, we affix our signature, e-signature. Kaya nilalagay nila niya, e-signature affix, parang gano'n. Hindi natin sinasama. Ano Hindi na lang. nilalagay sa Bine-verify sa mga na lang. letter, sa mga, kunyari, sa exams, Oo. gano'n.
e-signature affix. Parang ganun lang siya. Pero sa mga, syempre sa hard certificate, isa-sign mo siya. Right. Oo. Sa hard copy, wag nating pinopost kasi may mga signatures. Pwedeng O kaya i-post, pwedeng i-blur. Or, Just ano lang yan, ng mga precautionary measures. What about yung posting ng yung mga dean's lister, mga president's lister? Is that okay? As long It's okay as long as at saka very basic information, name. Pangalan More lang. than that, Okay. hindi na maganda. Year. Yeah. Year Tsaka level, diba mga yung ganun. ibang professors, mahilig sila mag-picture sa class. Yes. Picture sila, Exactly. sila. Oo. Actually, kung titingnan mo, no, hindi yun ina-allow. So, kailangan, kasi you have to ask permission from all Individually. individual. Oo. Ngayon, kung sila okay, sila mag-post. Kaya yung mga ibang mga vlogger na mga teachers, hindi pwedeng Hindi allowed. Oo, Siya lang. dapat siya lang. Oo. So, hindi pwede talaga yung mga bata. Basta minor, hindi pwede. Actually, kahit na hindi ka, pag walang consent, you can't use the person. Yeah. So, ngayon na digital age tayo, we have to learn about Yeah. it, pag-aralan, alamin, saan tayo to safeguard ourselves and Ang importante kasi, una, lahat ng technology talaga makakatulong sa atin. Mga digital Yan. na. Pero other than doon sa kailangan mo siyang matutunan, dapat alam mo ring i-secure, alam mo ring yung precaution na kailangan mong gawin para hindi ka rin mapahamak. So, itong technology natin, kung gusto nyo malaman, kung gusto nyo matuto sa lahat ng bagay, isang click lang dyan. May instruction, may ituturo ka Right. din. Pero wag lang yung gusto mong malaman yung makakabuti. Check mo yung mga sasabihin nila sa yung precaution. The fine prints, no? Yung mga fine prints na yun, ako pag hindi medyo mo binasa. masakit lang, marakal lang, Marakal lang, pero pero basa niya. keep us safe, no? Keep us safe and lalo na kung financial services, True. no? O kaya our security, no? Like I have friends nagde-deactivate, no? Pag panahon na medyo delikado. So we have to make sure kung ano yung mga pinopost natin. Ayos lang, no? Tsaka you have to be careful kung sino yung mga friends mo. Yun. Ngayon, kunyari, pag kunyari, nag-message sa'yo, kumusta ka na? Nangangailangan ako ng, huwag mo agad bibigyan. You have to verify. Oo. Diba, you call her. Ay, si Miss Doors, kilala niya ako. Tatawag ako. Miss Doors, I need this. Tatawagan ko siya, video call. Oo. Para alam niya na, na So, ako yun. hindi siya, lang natin, isipin lang natin talaga, sabi mo nga kanina, meron pa rin mga taong, yung talino nila ginagamit sa ibang paraan. Yun. So, sa side naman natin, we have to be really very careful. Pero, in general, very helpful and very useful po sa araw-araw Yan. ang ating teknolohiya. Sa So happy you're here? You're back? Yeah, I'm back! Yay! Co-host? Bagong co-host? Just for today. B, Bin, nandito balik ka siya. na, Bin. Mag-enjoy ko po. Ay, Sana super, mag-enjoy super. kayo. Thank Sana you. mo may next month pa. Ay! Yay! Sana mo magkita Next tayo month soon. daw. Kinausap ako ni, Meron na. Once a month. Yay! Yun ang commitment namin. Ano yung topic next month? Tungkol yata sa Soon. Secret. Secret. Favorite ni Vion, kaya kailangan Oo nandito nga, daw sabi siya. ko, gusto ko to, dapat nandito. Diba? Our girl. Ako po ay masaya. Nandito kayo ulit. Nasamahan niyo kami. Ito ay, one of your advocacies, I know. And hopefully, ay may nakapulot po tayo. Mga friends po natin na nagsabi na nanonood pala sila. Salamat. Akala ko wala. Nawawala. Akala ko hindi naman. Meron pala nanonood. Salamat po. Mag-comment po kayo from where you're watching sana. And hopefully masagot ko po yung mga comments eventually. And so, any more parting words? Gusto ko lang mag-greet. Of course, no, yung SI Pampanga, and also yung SI soon to be SI Mabalacat, and my students from Holy Angel University. Congratulations yung Top. mga sa Prentrep, sa Strat Busana, at saka sa aking Inpus Trade. Ayan, Yeah. yung tatlong klase ko. Tapos sa City College naman, yung Human Resources class ko. Yan, kasi sabi ko sa kanila, greet ko sila, no? And of course, yung mom ko, no, Mami
and my brother Arnel, si Doc Nate. Si Doc Nate! Sabi ko, panoorin niyo ako sa last part. Doon ko kayo i-greet. Last part eh. Si Joel at saka si Doc Siyem- Tot. At saka Siyempre, si yung Doc aking Agnes. dog Agnes, yung aking mga Yes. bagong best friends. Yung best friend mo. Re-recruit ko rin yun. Ah. Of course. At tapos, of course, yung kung gusto ko po ninyo mag-order ng Francis D's, na meron pa, pero online. Yay! And then, ano pa ba? Yun. So, we're inviting women to join us dito po sa Optimist International of Pampanga. Just email us sa sipampanga2025@gmail.com o kaya check our Facebook account. And ito, happy birthday again to Pipi Maya. Okay, hello. Cory, hello. And of course, yung public awareness team. No? Ayan, sasabihin ko sila. Lahat ng mga sa team, no? Most especially si Attorney Rim, si Miss Eda, si Abby, si Dane, no? At saka yung iba pa mga PP, at saka kung sino man kayo nandun sa public awareness team. Marami tayo doon. O kaso yun ang mga yun ang mga Top of your head. Oo, yun ang mga nag-iisip. Hello sa inyo lahat! Hello, Mitch! Hello. Ako naman. Yes. Ako naman, dami na sa'yo eh. Sa akin. Ako lang, I'm back. So, I miss SI Pampanga. Soon, mag-meet po tayo. And hi sa aking dearly beloved hubby. It's very supportive. Mr. Optimist. And sa mga anak ko na nasa bahay ngayon, sa wakas kompleto kami dahil walang pasok. Aha. So, masaya po ako sa Sir Optimist and with soon-to-be member Jo. At binigyan kami ng panahon at oras lagi dito sa Bright Always, FM. always Thank you welcome. very much. Pahabol, yung aking mga anakis din, no? Muntik ko na sila makalimutan, no? Baka sila Jules, Shiny, Anton, Christine, Martin, and Salina. Hello! Hello sa Australia. Hello sa Canada. All over the world. Hope to see you soon. Thank you. Welcome back. Thank you for allowing us to be Bagong here always. co-host. Eto na. Ayan. Sana bigyan pa kayo ng maraming powers ni Lord para mas marami pa tayong matulungan. Papaalam na ako. Sunday po bukas, Simba Tamo. Tomorrow po is the Vicariate Migrant Sunday celebration. So, and the following Sunday is the Archdiocesan po. October 5 doon sa Imacon, Guagua. So, Simba Tamo po. Ini po ing It's a girl thing.